Ani tayo na Naimbag na Aldaw Kakabsat kasi Naimbag na Aldaw. Isuti ko content or kasi good day tayo dyan, regardless if it's night or ano. One, ano na, ang gandang ikamatsikan. Naimbag na Aldaw. Naimbag na Aldaw Kakabsat. One. Happy weekend. Kakabsat. Happy weekend. 1, 2, 3, go. Naimbag na Aldaw Kakabsat. Bigat mo ito yung bagat ko. Naimbag na Aldaw Kakabsat. Happy weekend. Happy weekend! So, ano bang meron sa atin ngayon mga anakshi? Ano ba? Bakit ba tayo may mga hawak na ganito? Because it's Saturday night, Sunday light! Cheers! bet ko ba? Ngayon nga mga kakabsat, na weekend na to, ay kasama ko yung aking mga anakshi. Actually, hindi namin to napaghandaan. Impromptu lang to ng vlog, mga kakabsat. Ngayon, kung nakikita nyo, bagong environment, itong itsura ng lugar na pinagsushootingan namin. Siguro kayo dyan mga kakabsat, you have something in mind. Nasaan kaya si Kabsat Munding? Well, to answer that mga kakabsat, nandito ako sa condo. Social. Nandito lang naman ako sa apartment ng isa kong anakshi na si Cham. So, si Raven Agtarapduko, siya yung feature natin doon sa previous vlogs natin na gumagawa ng painting. So, nandito tayo ngayon. Kung nakikita niyo, bago ang kanyang cortina. Yan, pack na pack. Guys, nabili lang niya yan sa Taytay. Yan, murang-mura. So dyan, mga kabsat, sa mga malalapit sa Taytay, pumunta na kayo at bumili ng cortina! And Mimia, kung ikaw ay may lucky star, ako din ay may Munding Star. Yan, mas maganda pa at mas malaki sa lucky star mo. Tingnan mo naman, itong box na nasa gilid ko. Pack na pack! Pack na pack! So guys, happy weekend! Ayan, happy weekend. And nandito tayo ngayon sa bahay niya. Yes, thank you so much Inay Munding sa pagbisita sa aking bahay. And of course, Sa ayun pagdala ng drinks as Yes, well. thank you so much. Ayan.
And of course, don't forget to subscribe on my YouTube channel. It's Harris Duco. Ayan, supportahan niyo po kami sa vlog namin ni Munding. At promise namin gagawa pa kami ng mga videos na mas nakakatuwa at ma-entertain po kayo. And of course, don't forget also to like my page. We call it Love for Nash. Yes, it is a correct. paint for a cost. So I'm doing a paintings as well. So sa mga gustong mag-order in the future, you can just approach me. Just follow my page. Yes. Or my FB. It would be Raven Agtarap Duco. So you can just easily search on it. Ayan, so ipapakita din namin mamaya yung mga paintings as well kung paano niya ginagawa. A glimpse, kumbaga. One of, gagawin ko na ngayon yung worth 5K na painting. So, tatapusin ko na siya. Yay! And of course, tutulungan kami ni Mother Munding mag-conceptualize dun sa mga paintings na gagawin namin. Ayun na. So, yun na nga, Mother Munding. I-discuss ko sa inyo kung magkano yung kortina. So, napaka-social. So, I bought it from Taytay. At, well, I guess, sa ganda, hindi nyo akalain na ganun yung presyo. I bought it for just only 200 pesos. 200 isa. So, all in all, 600. Ayan. So, for 600 pesos, you can, Meron na kayong magandang kortina. Cortina. Ayan. so, nasa pagdi-design lang yan. And of course, ito naman, sabi nga ni Mother Munding kanina, Pack na pack. pack na pack. So, ito yung lagyan namin ng ng Ayan. So, eto, super durable and mura din siya. Ayan. Oo. Siyempre, durable kasi Durabax! Durable kasi Durabax. Ayan, bet ko yan. Okay, happy Happy weekend! Cheers! Mga kakabsat, ito nga na kung napapanood ninyo, itong aking si Enakshi ay pinapakita niya ang kanyang painting skills. Nagmamayabang siya, mga kakabsat. So, tingnan natin kung ano ba itong kanyang pinipaint sa ngayon. So, gagambalain muna natin siya, mga kakabsat. Hello! Sino ka po? Charot. So, Cham, ano yung pinipaint mo ngayon? It is kind of siya, waterfalls, Mother. Ay, waterfalls! Yes. So, may mga lalaki dyan na nakahubad. Walang lalaki. Wala, ba't ganon? Walang lalaki nakahubad. Dapat lagyan mo, drawingan mo, ganon, maraming abs. Di ba kakabsat, do you agree with me? Dapat yung painting na falls may mga nakahubad na lalaki. Saan ko ilalagay nagda-dive? Papunta dito. Hindi, gusto ko yung nandyan lang sa gitna. Okay, kidding aside mga kakabsat, saan mo nakuha yung concept ng paggawa ng waterfalls na painting? Well, actually, nagustuhan ko siya. Mamaya kasi, magagandang nagustuhan ko yung colorful na lips na nagpo-fall siya dito. So, hindi siya sa mismong waterfalls. And it was requested kasi. By who? By one of our clients. Oh, client! Hi, client! Yan, kung nanonood ka sa vlog na to, please subscribe to my channel at mag-subscribe ka rin kay Harris Duco. Yes. Promote ang channel, Diyos ko Lord. Ayan, since nakikisingit na ako sa waterfalls, may question ako sa inyong dalawa. Ayan, na-fall na ba kayo? O, go kay Mother. Ikaw, Mother, na-fall ka na ba? Is that a question? Yes. Oh my God. It's so difficult to answer. You should answer it. Sa ngayon, hindi pa ako na-fall. But I have already fallen to someone before. Hindi pa ako na-fall. Hindi pa ako na-fall.
fall. Hindi pa ako na-fall. Ay. How about kay Cham? Na-fall ka na ba? I've never been in love. Na-fall ka na ba dun sa office mate mong bago? I've O never dun sa luma? I've never been in love. Ngayon lang. Ito ba yung Inspiration. inspiration mo sa paggawa ng waterfall? Kasi na-fall ka na sa kanya. Hindi. Okay, I found this in waterfalls kasi so yun, kailangan ko lang Anong pes? Ano to? Peace. Green pes? Ano to? Peace. Okay, peace. Gaya ngayon may peace. Katahimikan. Ayan. Diyos ko, ano naman ang katahimikan sa falls? Mga kakabsat, may katahimikan ba kapag nagpupunta ka sa falls? Ang ingay-ingay ng pagbagsak ng tubig. Yun lang yun. Diyos ko. So, ayan mga kakabsat. Ito na yung ating ending ng vlog na to. So, kung nakikita nyo, itong anakshi ko, tatapusin niya itong napakagandang painting para sa kanyang surprise client. Ayan, so again, Mr. or Miss Surprise client ni Cham dito sa painting na to, mag-subscribe ka sa channel namin. Okay? And thank you sa pagpa-purchase mo ng painting nitong anakshis ko, which is painting for a cost. Kung nagustuhan mo itong vlog na to mga kapsat, don't forget to subscribe to my channel. And doon sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko, ang dami pong pang oras para i-click yung subscribe button. And huwag mong kakalimutan mga kakabsat na i-click din yung notification bell para ikaw ay ma-notify sa mga bonggang mga vlogs ko in the future. Okay? And mga kakabsat, kung may mga gusto kayong gawin natin sa weekend na sabay-sabay, okay, mag-comment down below lang kayo ng inyong mga suggestion. Thank you mga kakabsat sa panonood nyo dito sa vlog na to. This is your Kabsat Munding na nagsasabing maganda ako kesa kay Harris. Alright, so ano pang ginagawa mo dyan mga kabsat? Tara! Join na!